Personalan po yung laban. Ay, hindi mo alam kano ka mag-cheer. Inisan na lang mamaya pag-uwi. Tuloy na lang sa quick play. Ano papahinga dun? Kakatapos na ng laro nila. Nahuli yata. Game na, game. Bye. Papawian daw kayo nila Marvin. Papawian kayo ni Marvin. Go, quick play. Sino man. At least may champion. Mamaya nga sa A mga kabit na may mga mag-championship. Siguro lamang sila. Lamang po ata si na si Ray mag-serve eh. Pinagpala. Go quick play. Wala eh. Para hindi para patas. Kaya panalo mo yun. Okay. Okay, 6, 13, 16. Tatlo lang. Dapat. No? Hindi kaya luludot. May, yun yung mali. Yung lagi nagbibigay sa lupa. Wala kang mga ano eh. Kasi sa hindi gagawin hirap. Oo, ano. Kasi hindi po. Del, go na. Pero kuya, may chance pa, no? Wala na. Tuto. Nangarap ka ng gising. Kayo ata yung pangalan. Eh, hindi. Oo, yung iba mas pangalan eh. Uy, naamoy boses mo. Ay. Hindi, ano mo na Erase na, erase na. Okay, nagkano na yung court Hindi ko ng naman nakikita eh. Hindi naman alam kung sino ako. Magsalita ng pari. Ako pala si Tristan. Nakakay pa ako eh. Yung mga kaway mo sa ano. Dito. Can I check? Madami yan. Palit na lang muna, palit. Ayun na. Papalit. Jeremy daw. Jeremy daw papalit to. Go, Chi! Sino ba kalaban? Go, Rex! Sino Chi, ba? sa kapunta, Chi. Sa kapunta. Chi, sa kapunta. Isa ba kayo, Steve? Si Marvin lang pala kalaban. Aalis na talaga. Sila pa sa... Oh, wala daw si Kuya Marvin, default. Oo, ako pa yan. Ayun na yun. Oo, pa rin. Wala si Kuya Marvin. Wala nag-cheer dito. Wala, di mo alam kung ano eh. Huwag ka hindi ka naglaban eh. Yung dalawang yun. Hindi ka papayarin sa level. Sa gitna na. Wala rin mag-cheer. Hindi ng laban na parang nababori mo. Ay, ito. Ano yung mortal enemy yung dalawang yan eh. Si Austin tsaka si Kuya Marvin. Matagal na. Oo. Diba yan? Mortal enemy mo yan. Oo. Nilabanan namin sila noon. Yan, sila din dalawa. Tapos ano na siguro, 10-0. Sabi, sige nga, redo nga, tingnan natin. Sabi ni Kuya Marvin. Sige, pagbigyan natin, sabi ni Austin. Kaya na pagod ako. Nanalo kami ni Austin. Partner kayo ni Austin. Oo. Tapos toka silang dalawa eh.
Pagod na si Austin. Okay. May laro pa kami nila Austin. Lalaro niya pa kaya yan? Laruin niya pa yan. Ngayon lang nakakalaro yan. Uy! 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 Ito yung part. Protesta, protesta. Minus 5. Minus 5! Ay, score ako. Last time sa score yan. Ano score? 23 yun? Ito, 23 all. Pero feather lang yun. Feather. Weather lang yun. Kaya mo, mas nandun eh. Actually, instant talaga. Nandito kasi tayo eh. Hindi, nakita ko instant. Ano yung score nila dito? 24 all ata dito. Nag-change court na ba? Opo. Change court na. Nag-change score na po. All 24? Ata. Hindi ako sure. Kapag dos nyo, tapos nang gamamay 150 kayo. Straight to, di ba? Walang dos. 25-24. Oo nga, all 24. Ay! Ay! Ayun na. Ayun na. Nakakahawa pa mo yung error. Oo. No? Parang tayo kanina. Nag-error yung isa. Susunod. Ako Totoo din. yan. Ako din. Nakakahawa. Nice one. Ay! Kaya, Seven, 24. Shot. Shot, shot. parang Shot, out. shot! Pero parang in. Hindi ko alam. Hindi na. Yun eh. Pag ganun kasi. Okay, out yun. Dapat pala kumuha na Feel tayo. ko kailangan natin ng light judge. Para medyo mainit yung laban. Para seryosohin nyo na maayos. Laban din siya eh. Yung mga audience, walang ano, nag-cheer. Pwede ba dito mag-shot? Pwede? Parang paggabi pwede. Ay! Gabi na. Outside. Tanong mo muna kung pwede. Bibili ako. Ako dati laging ganun, kaya lagi sabi. Ganun yung wala pa. Oo, no, drive. Kasi nanggigigil. Miss Buhaya! Yan na eh. For the first time, nagmuro po si Chi. Nagsiseryoso na po siya. Dinig na dinig. Lutong nun ah. Score nila. 30-29. 30-29. 30-29, no? Malakas ka talaga mo na. Sabi ko. Iiyak na yan. Chi! Gusto yung pagbumura mo? Alam ko, pinigil mo yung kanina pa eh. Oy, alas ko dyan. May laban pa dito.